Talaga, ang tagal nyo Hi guys, kanina we're pa kayo going to the dyan. palengke. Ang tagal-tagal We're going mag-robot. to the Pangasinan. Guys, Guys. yun o, whew, ang ganda o, Cannon Road. Papunta kami ngayon ng Pangasinan. Pupunta kami ng Manawag Church. May mga outfit. Outfit check! Outfit check! Ayun, makikidibo. Sige na, kunin nyo na yung pagkain. Outfit check! Outfit check! Ang ganda dito. Hindi nakakasawang view dito sa sa Cannon Road. Tingnan mo yung mga kabundukan. Ang ganda. Pupunta na kami ngayon. Let's go. Ayan na, bububungan na nila oh. May bubong na yung tunnel. Oh, magiging tunnel. Magiging tunnel to. Malapit na yan, mga isang taon pa. Uy! Ala, si Macy, wag ka nagsasalita Cannon ng Road. ganyan kuya ate. Para inambugan. Buksan pa sa akin ni Daddy. Para sa Grabe. akin. Daddy o Papa? Oh, come on. Don't be so sad. Daddy, Si Papa mo ang gumagawa sa'yo nun. Oo. binubuksan din ako. Oo. Kayo, oo. Wala kayong pera. Gururubat pa sila. Buti dito medyo malilim pa ano. Oh. Sobrang init. Ang init dito sa parkingan. May pay parking pala dito, maluwang mo. Magkano kaya? 15. Baka 50 yan, 50 siguro. Pwede mag-picnic dito oh. Dito sa ilalim ng mga akasya. Tapos dun oh, be responsible. Nagagamit ng mga ng mga kubo. Ang presko kaya dito, grabe. Pero doon ka bibili no me. Doon bibili ng pagkain no. Pwede rin natin magbaon eh. Kasi marami naman may mga baon no, dito sila kumakain. Pwede na lang namin. Pwede na Pwede siguro, next time baon tayo. Ng bike?